이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 10장 23절부터 31절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 10, verse 23 hanggang 31. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 예수께서 둘러보시고 제자들에게 이르시되 재물이 있는 자는 하나님의 나라에 들어가기가 심히 어렵도다 하시니 At namangha ang mga alagad sa kanyang mga salita. Ngunit muling sumagot sa kanila si Jesus, mga anak, napakahirap pumasok sa kaharian ng Diyos. 낙타가 바늘기로 나가는 것이 부자가 하나님의 나라에 들어가는 것보다 쉬우니라 하시니 Sila'y lalong nagtaka at sinabi sa kanya, sino nga kaya ang maliligtas? 예수께서 그들을 보시며 이르시되 사람으로는 할 수 없으되 하나님으로는 그렇지 아니하니 하나님으로서는 다 하실 수 있느니라. Si Pedro ay nagsimulang magsabi sa kanya, tingnan mo, iniwan namin ang lahat at sumunod kami sa iyo. 예수께서 이르시되 내가 진실로 너희에게 이르노니 나와 복음을 위하여 집이나 형제나 자매나 어머니나 아버지나 자식이나 전토를 벌인 자는 Ang hindi makakatanggap ng 100 ulit ngayon sa panahong ito ng mga bahay at mga kapatid na lalaki, mga kapatid na babae, mga ina at mga anak at mga bukid na may mga pag-uusig at sa darating na panahon ay walang hanggang buhay. 그러나 먼저 된 자로서 나중되고 나중된 자로서 먼저 될 자가 많으니라. 아멘. 나중심의 부자와 구원의 관계라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po titignan natin ang mensahe na may pamagat na ang ugnayan sa pagitan ng mayamang nakasentro sa sarili at ng kaligtasan. 오늘날 많은 교인들마저 나중심이라는 말이 이 원죄요. 그게 얼마나 심각한지 잘 모릅니다. Napakaraming dumadalo nga sa simbahan ngunit hindi nila nalalaman na ang pagiging sentro pala sa sarili ay napakatindi at ito pala yung orihinal na kasalanan. 왜냐하면 워낙 나중심이 뿌리 깊게 내려져 있고 그게 체질화되어 있기 때문에 그래요. Dahil labis ng malalim na nag-ugat na sa kanila yung pagiging nakasentro sa sarili at naging ugali na nila ito. 물론 각기 모든 종류의 이 만물들, 짐승들은 각기 그 종류대로 지으셨고 본능대로 살도록 만드셨어요. At ang mga hayop nga ay nilikha sa kanya-kanyang uri nito at namumuhay sila kung paano silang nilikha. 그러나 사람은 각 사람이 나중심이 아니라 하나님의 형상대로 지으셨습니다. Ngunit ang tao ay hindi ginawa na nakasentro sa sarili kundi ginawa ayon sa larawan ng Diyos. 그게 사람에 관해서 제일 먼저 나온 말씀인데도 지금 이 교회 다니는 사람이 잘 이해하지 못하고 있어요. Kaya itong mga pangunahing bagay na ito na maging patungkol sa tao ay hindi nalalaman maging ng mga dumadalo sa simbahan. 나중심 되어버린 게 원죄입니다. Ang pagiging nakasentro sa sarili, ito ay orihinal na kasalanan. 나중심으로 살면 일단 예외 없이 마귀와 악령들의 지배를 받고 끌려갑니다. At kung namumuhay ka nakasentro sa iyong sarili, wala kang magawa kundi ikaw ay kontrolin at hilahin ka ng diablo at masasamang spirito. 하나님이 주신 답 구원의 길 그리스도 오직으로 붙들어야 돼요. Dapat mong panghawakan ang natatanging sagot ng daan ng kaligtasan na si Kristo na binigay ng Diyos. 그러면 그리스도 중심의 사람이 되는 거죠. Sa gayon, magiging nakasentro ka kay Kristo. 자, 그러면 그리스도 하나님의 형상이나 그리스도의 사람이나 같은 내용의 사람이 되는 거예요. At ikaw nga ay magiging katulad ng nilalang na nilikha nakasentro sa Panginoon sa Kristo. 그래 오늘 말씀은 한 부자 청년과 예수님의 대화와 이어지는 제자들과 예수님의 대화가 기록되어 있어요. Dito sa tekstong binasa natin, makikita natin yung pag-uusap sa pagitan ng isang binatang mayaman at ni Jesus. 이 두 대화는 질문과 답변의 형식으로 진행되고 있죠. At pangalawa, kasunod naman nun ay yung usapan sa pagitan ni Jesus at ng mga alagad. 한 부자 청년은 내가 뭘 하여야 구원을 얻을 수 있습니까? 영생을 얻을 수 있습니까? 라고 예수님께 질문했어요. At nagtanong nga itong binatang mayaman kay Jesus, anong dapat kong gawin upang magmana ako, magtamo ako ng walang hanggang buhay? 그 다음에 중요한 질문이에요. 제자들이 부자 청년의 그 질문과 예수님의 답변 이후에 이제 부자가 떠난 다음에 그런즉 누가 구원을 얻을 수 있습니까? 라고 질문했어요. At matapos na sinagot ni Jesus ang tanong na iyon at umalis na ang binatang mayaman, nagtanong naman ng mga alagad sa kanya,
Kung gayon, sinong maliligtas? 오늘 여러분이 내가 뭘 하여야 영생을 얻을 수 있는가, 누가 구원을 얻을 수 있는가, 이에 대한 답을 확실하게 붙들 수 있게 되길 바랍니다. So magkaroon tayo ng siguradong sagot sa dalawang tanong na to. Anong dapat gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan at sino nga bang maliligtas? 예수님께서는 갑자기 찾아온 부자 청년과 이 예수님을 계속 따라다니는 제자들에게 하나님 나라와 영생은 어떤 사람에게 주어지는지, 그리고 하나님 나라와 이 영생, 구원은 무엇인지를 지금 말씀해 주고 계세요. At kapwa doon sa isang binatang mayaman na bigla na lamang lumapit kay Jesus at sa mga alagad na lagi na niyang kasakasamang sumusunod sa kanya, ay sinabi ni Jesus yung tungkol sa kaharian ng Diyos at buhay na walang hanggan. At kanino nga ba ito ibibigay? 이 근본을 붙들지 않으면 일단 교회 이 회원으로 교회당을 아무리 오래 다녀도 내게 유익이 없어요. Kung hindi natin alam o napangahawakan ng mga pangunahing bagay na to, kahit na napakatagal na natin nagsisimba, walang saysay ang mga ito. 그러면 첫 번째로 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리까? 라는 제목으로 한번 정리해 보십시다. At una sa lahat ay tignan natin at ayusin natin ano nga ba dapat gawin upang magtamo ng buhay na walang hanggan. 아주 이 귀한 청년이요. 예수님께 나와서 무릎 꿇고 영생 얻을 수 있는 방법을 물었어요. Katulad nga ng binatang mayaman na to na lumapit kay Jesus, lumuhod pa siya at nagtanong paano nga ba siya magkakaroon ng buhay na walang hanggan. 그에 관해서는 이제 마태, 마가, 누가복음에 이 전체로 다 기록되어 있는데 이 찾아보면요. 그는 청년 부자였고 고위직 간원이었고 바리새인처럼 경건한 사람이었어요. At sa ibang mga aklat ng Ebanghelyo, katulad ng Mateo, Lucas at Juan, nakikita natin na nabanggit ang mayamang binata na ito na isang opisyal na may mataas na posisyon o isang kilala na katulad ng Pariseo. 그 세상 젊은이로서는 세상 가치로 최고의 수준의 사람이지요. 청년, 부자, 고위직 간원, 바리새인처럼 경건한 사람이었대. At ito nga ay yung mga binansag sa kanya na talagang may mataas na katungkulan siya o binata siya, mayaman siya at siya ay talagang dakila katulad ng mga Pariseo. 예수께서는 이제 간단하게 10계명을 가지고 이웃 간에 앞에 하나님을 향한 4계명은 이제 말 안 하고 이웃 간에 그 5계명을 지키라고 말씀하셨죠. At ang naging tugon ni Jesus sa kanya ay yung 5 huli na mga kautusan sa 10 utos na para sa kapwa. 그러자 그는 이제 쉽게 대답했어요. 그건 어려서부터 제가 잘 지켰습니다. 하고 대답했습니다. At napakabilis na sumagot ang binata na ito na sinabi niya, bata pa lang ako ay sinusunod ko na ang mga ito. 그래서 예수께서요. 네게 아직 한 가지 부족한 게 있다. 가서 네게 있는 것을 다 팔아 가난한 자들에게 주고 너는 와서 나를 따르라 말씀하셨어요. Kung sinabi ni Jesus na may isang bagay pang kulang sa iyo, ipagbili mo lahat ng ari-arian mo at ipamahagi mo sa mga mahihirap at saka ka pumunta at sumunod sa akin. 그 청년은 재물이 많은 연고로 그 말씀으로 인해서 슬픈 기색을 띠고 근심하며 돌아갔다고 기록되어 있습니다. At nakasusulat nga na dahil sa labis na kayamanan nitong tao na ito, ay nalungkot siya kung kaya't umalis na lamang. 이게 돈을 많이 소유했던 돈이 적은 가난한 사람이든 간에 이제 이 나중심 이건요 돈 중심으로 살 수밖에 없고 인간의 그게 인간의 근본 문제예요. At labis man ang kayamanan mo o salat ka man sa buhay, lahat ay iisa lang ang kalalagayan, nakasentro sila sa pera o sa sarili nila. 돈을 많이 갖고 있는 사람만 부자가 아니고 나중심으로 돈 중심으로 사는 사람을 오늘 본문에는 부자라고 말을 해요. At ang matatawag nga na mayaman, hindi lang yung napakaraming ari-arian, kundi yung tao na nakasentro sa sarili. 그래서 예수께서는 둘러보시고 제자들에게 낙타가 바늘 끼로 나가는 것이 부자가 하나님 나라에 들어가는 것보다 쉬우니라 말씀하셨어요. Kaya ang sinabi ni Jesus, nang nilingon niya yung mga alagad, ang sabi niya ay mas madali pa sa isang kamelyo na pumasok sa butas ng isang karayom kaysa sa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos. 그 당시 사람들이 쉽게 볼 수 있는 동물 중에 가장 큰 동물이 낙타였습니다. At ang panahon na yun, ang madali na nakakitang malaking hayop ay yung kamelyo. 그리고 사람들이 당시에 생각할 수 있는 가장 작은 통로,
그러니까 이게 바늘구멍, 바늘귀, 그 씨를 끼우잖아요. 그 바늘귀라고 알 수 있습니다. At ang makikita naman nila na pinakamaliit na maring lagusan, ito ang butas ng karayom na nilalagyan ng sinulid. 그러니까 부자가 구원을 얻는 것은 심히 어려운 정도가 아니고 아예 불가능하다는 뜻이 돼요. Kaya ang kahulugan nito, hindi lang mahirap para sa isang mayaman na magkaroon ng kaligtasan, kundi ganap na imposible. 왜 그렇습니까? Bakit? 두 번째로 부자는요, 나 중심, 돈 중심에 잡혀 사는 사람이에요. Ikalawa, ay ito yung mga tao na nasa ilalim pagiging sentro sa sarili at sa pera. 이런 사람들은 대부분 더더욱 많은 돈, 많은 물질을 얻기를 원합니다. Ito yung mga tao na mas nais pa nilang magkaroon ng higit na pera o higit na kayamanan. 얘들은 이제 대부분요, 나는 돈 많이 받기를 원해. 이 말은요, 나는 구원받기를 싫어해. 이 말과 같은 말이에요. Kaya dito yung mga tao na kung magsasabi sila na mas gusto ko pa ng higit pang pera, ay katulad na sinabi na nila na ayokong tumanggap ng kaligtasan. 모든 물질, 돈은 하나님이 공급을 하십니다. At sa lahat ng pangangailangan na ito, makikalaga ang Diyos ang siya magsusupply. 그 성경은 분명히 말해요. 사람이 두 주인을 섬길 수 없느니라. At malino na sinasabi ng Biblia, hindi maaaring maglingkod ang isang tao sa dalawang Panginoon. 쉽게 말하면 하나님, 예수 그리스도를 섬기든지 아니면 돈을 섬기든지 둘 중에 하나를 택해야 된다 그 말이에요. Ibig sabihin, alin man sa dalawa ang dapat mo lang piliin. Maglingkod ka ba kay Jesus o maglingkod ka sa pera? 근데 대부분 나는 주 예수님도 따르고 돈도 필요합니다. 그런 사람이 있는데 두 주인을 섬길 수 없느니라 그랬어요. Pero karamihan ng mga tao, sabi nila, gusto nilang sumunod kay Jesus, pero kailangan din naman nila ng pera. Ngunit hindi sila maaaring maglingkod kapwa sa dalawang Panginoon. 그렇다면 만일 지금 오늘 본문에 예수님이 말씀하시는 이 부자가 단지 돈 많은 부자를 가리키는 게 아니라 돈 중심으로 사는 사람들을 가리킨다면요. 대부분 사람들은 구원받을 수 없습니다. Kaya sa Biblia, ang tinuturo na mayaman, hindi yung napakarami lang niyang ari-arian, kundi yung mga tao na nakasentro sa pera. Ito yung mga hindi maliligtas. 그렇게 말하면 이제 이 근심 어린 사람들이 많겠죠. At maraming mga tao na mag-aalala. 그런데 성경에 보면요. 믿음의 사람들 중에도 구원받은 믿음의 사람들 중에도 부자들이 많았어요. Na parang hindi maligtas sa mga mayaman. Ngunit sa mga tauhan ng pananampalataya sa Biblia, napakarami rin namang mayayaman. 대표적으로 아브라함은 엄청난 거부였습니다. 그 당시 가나안에서 가장 큰 부자였어요. At halimbawa na lamang ay si Abraham na isa sa mga kumakatawang tao na dun sa Kanaan ay talagang naging labis yung kayang kayamanan. 물론 아브라함의 아들 이삭도 그 손자 야곱도 큰 부자였습니다. Maging ang anak niyang si Isaac at apo niyang si Jacob ay napakayaman din. 야곱의 아들 그 요셉도요. 애굽의 모든 재물을 관장하는 애굽의 총리였습니다. Maging si Jose o si Joseph, siya rin naman ay naging punong ministro doon sa Ehipto kung saan siya yung namahala ng mga kayamanan doon. 여러분 잘 아는 다윗 왕이나 솔로몬 왕은요. 역사상 최대 부자였어요. At sa kasaysayan din naman, si Haring David at si Haring Solomon ay pinakamayayaman. 이들이 부자입니까? At sila nga ba'y mayaman? 부자란 무슨 말이냐? 하나님만을 신뢰하는 것이 아니라 재물만을 믿고 의지하는 사람을 부자라고 그래요. Pero yung binabanggit dito sa Biblia na mayaman ay yung tao na hindi sa Diyos, kundi sa pera o sa kayamanan sila nananangan. 근데 부자는 세상 재물만을 의지하며 재물을 의지하며 그걸 꽉 붙잡고 살기 때문에 구원의 길로 들어갈 수가 없는 거예요. At dahil sila'y nagtitiwala sa makamundong kayamanan at ito yung pinangahawakan nila, ay hindi sila makapasok doon sa daan ng kaligtasan. 여러분 100페소를 중시 여기든 100만 페소를 중시 여기든 부자는 똑같은 부자입니다. At hindi mahalaga kung 100 piso man yan o 1,000,000 piso, kung doon ka nagtitiwala, yun ay matatawag na mayaman. 본문에 나오는 그 부자 청년이요. 바로 그런 사람이에요. At katulad na nabanggit sa binasa natin na binatang mayaman, ganun siya mismo. 오늘 15절을 잘 보세요. 누구든지 어린 아이와 같이 하나님 나라를 받아들이지 않는 사람은 거기에 들어가지 못할 것이라고 말씀하셨어요. Sa talatang 15 ay sinasabi dito na
kung sino man ay hindi tanggapin ang kaharian ng Diyos katulad ng munting bata, hindi makapapasok dito. 여러분, 어린아이는요, 만사 뭘 줘도 그 중요한 게 아니에요. 엄마만 붙들어야 돼요. 그래, 엄마만 의지하는 어린아이처럼 하나님만을 온전히 의지하는 자가 구원받을 수 있다, 그 말이에요. Ibig sabihin na kung paano ang bata ay nagtitiwala lamang sa mga magulang nito, ganun din naman ganap tayo na magtiwala lang sa Diyos. 근데 대부분 교회 다니는 사람도요, 하나님은 안 보이는 분이고, 뭐 계신지 안 계신지 사실은 잘 모르겠고, 일단 돈이 중요하니까 나 돈 잘 벌게 해주세요 하고 이제 비는 하나님, 비는 예수님, 그런 수준으로 다니는 사람이 대부분이에요. Kaya napakarami na nagsisimba nga, ngunit sinasabi nila na, Panginoon, kailangan ko rin kumita ng maraming pera, doon sila mas nagtitiwala. 여러분 명심하세요. 내 눈으로 볼 수 있는 모든 우주 만물은 하나님이 창조하셨어요. Pakatanda natin lahat ng nakikita natin, ang langit at ang lupa, lahat ito ay ginawa ng Diyos. 이 나도 하나님이 창조하셨어요. Maging ako rin, tayo ay ginawa ng Diyos. 내게 필요한 모든 것들은 하나님이 공급하세요. At lahat ng kailangan natin ay isusupply ng Diyos. 그 하나님이 지금 살아계시며 우연을 허용치 아니하시고 모든 것을 주관해 나가고 계세요. At ngayon, ang Diyos ay buhay at wala siyang pinahintulutan anumang bagay na nagkataon lang. 그 하나님께서 나중심에 빠져 멸망 속에 빠져버린 우리에게 그리스도 언약을 세워주신 거예요. Ngunit sa atin na nahulog sa kapahamakan at naging sentro sa sarili, ibinigay ang tipan ni Kristo. 그래서 우리는 이 땅에서 육신의 삶을 사는 기간 동안에 그리스도만을 붙들고 구원받을 수 있는 기회로 사는 거예요. At habang tayo nabubuhay, ito yung pagkakataon na tayo manampalataya kay Kristo. 근데 그리스도도 필요하겠지만 나는 돈이 좋아. 돈이 있어야 돼. 이런 이 돈에 잡히면요. 일단 그리스도를 온전히 붙들지 못하는 거예요. Pero kung sinasabi natin na kailangan ko rin si Kristo, ngunit mas higit na gusto ko na may pera ako, ay malabo yung ating pananampalataya. 그러면 돈이 필요 없단 말입니까? At ibig sabihin, hindi na natin kailangan ng pera? 그 말이 아니고 나 자신을 비롯한 세상의 모든 만물은 하나님이 지으셨고 하나님의 소유기 때문에 하나님의 것을 내게 잠시 맡겨주시는 거예요. Ibig natin sabihin, dahil ang lahat ng bagay sa mundo, maging tayo man din, ay sa Diyos, ang mga bagay na ito ay panandali lang na pinagkatiwala ng Diyos sa atin. 나는 하나님의 것을 잠시 맡은 하나님의 선한 청지기로 사는 거예요. Kaya namumuhay tayo bilang mabuting katiwala ng Diyos sa mga bagay na ito. 내 육신도 내 것이 아니라니까. Maging yung ating sarili ay hindi sa atin. 내게 맡겨진 재물, 돈, 그 어떤 것도 내 것이 아니에요. Kaya manan pera, anumang meron ka, hindi yan sa'yo. 근데 내 소유로 돼 있는 이 땅, 내 것, 내 몸, 내 것, 이러며 사는 사람들은 그 부자예요. Pero yung matatawag na mayaman, yung mga tao nag-iisip, akin tong lupa na to, o akin tong pera na to, akin yung buhay ko. 그러면 세 번째로 부자 청년이 구원받을 수 없는 이유가 무엇입니까? Ikatlo, ano yung dahilan na itong binatang mayaman ay hindi makapapasok sa kaharian ng Diyos? 그래, 물질을 의지하는 사람은요, 하나님을 온전히 신뢰하고 따르는 것이 아니라 자신이 갖고 있는 그 재물, 그 빼라, 그거 신뢰하며 살기 때문에 그래요. Dahil namumuhay siyang ganap na yung tiwala niya at pagsunod niya ay hindi sa Diyos kundi doon sa kayamanan niya. 교회 다니지만 그런 사람은 결코 구원받을 수가 없어요. Kahit na nagsisimba ang isang tao, kung gano'n naman siya, ay hindi pa siya tumanggap ng kaligtasan. 왜냐하면 구원은, 이 천국은 하나님만을 신뢰하며 따르는 사람들이 갈 수 있는 것이에요. Dahil ang makapupunta lamang sa langit ay mga taong nagtitiwala sa Diyos at sumusunod sa Kanya. 그래서 돈을 위하여 하나님도 좀 의지하면서 돈을 의존하는 사람은 구원의 길로 들어설 수가 없어요. Kaya nga ang tao na nagtitiwala sa pera higit sa Diyos ay hindi makapapasok sa daan ng kaligtasan. 그걸 워낙 이 말을 못 알아들으니까요. 이제 철로 역정에 그 크리스찬을 이렇게 주인공으로 내세워가지고 막 많은 돈을 짊어지고 가는 천국길을 가는 그 길을 그려놓은 사람이 있었어요. At dahil nga marami di makaunawa nito, may isang
pelikula na Pilgrim's Progress, ang pamagat at ang bida dito ay si Christian at may isa doon na napakaraming dala-dala mga pera sa pagpunta sa langit. 자, 구원은 무엇입니까? Ano nga ba ang kaligtasan? 그래, 본래 인간은 어떤 존재며 나의 근본 문제는 무엇인가를 알아야 되겠죠. Anong klase bang nilalang original na tao at anong pangunahing problema? Di ba dapat alam natin yung mga to? 나는 하나님의 형상대로 지은바된 최고의 존재인데 내가 마귀의 거짓을 붙들고 내가 나의 죄인 되어 내가 하나님처럼 되고자 하여 돈 중심으로 살게 된 게 원죄예요. Ako'y nakilang nilalang ng Diyos ayon sa larawan niya, ngunit nadaya ako ng Diablo at nahulog ako sa pagsuway sa Diyos at paging sentro sa pera. 이 원죄가 뭔지 알고 본래 내가 이 하나님의 형상인 내가 어떤 존재를 알면서 이 원죄 문제를 내가 나의 죄인 된 것을 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접하여 따르면 누구에게나 다 주시는 축복이 구원입니다. Kung malaman natin kung sino tayo at ano yung original na kasalanan, tayo magsisimula doon at tumanggap sa Panginoon, doon papasok ang kaligtasan. 이 구원받은 사람이라는 먼저 하나님의 나라와 그의 의를 구하며 사는 사람을 말해요. Kaya't nga, ang tinatawag na isang taong naligtas na ay ang mga humahanap una sa kaharian ng Diyos at sa katuwiran niya. 그러면 세상에서 필요한 모든 것들은 하나님이 공급하시며 주신 것들을 나는 잘 관리하며 선한 청지기로 사는 거예요. Sa gayon ay mabubuhay tayo na ang lahat ng kailangan natin sa mundo ay sinusupply ng Diyos at pamamahalaan natin yung mga bagay na ipinagkatiwala sa atin. 그런 의미에서 재물을 모으고 그 재물을 잘 사용하는 것도 중요한 달란트예요. At ganun din sa pangangasiwa ng mga ito, yung mahalagang talento ay ibinigay ng Diyos sa atin. 하나님께서는 우리 각 사람에게 각기 이 여러 달란트를요 은사로 주셨어요. Bawat isa sa atin ay binigyan ng talento o ng kaloob na mula sa Diyos. 그 은사는 전도와 선교, 특히 교회 공동체의 유익을 위해 사용하라고 주시는 것이 각종 은사입니다. At ang bawat kaloob na ito sa bawat isa na ibinigay ay magagamit para sa pag-ebanghelyo, sa pagmimisyon, at lalo na sa kapakinabangan ng pagkakaisa ng simbahan. 근데 대부분 교회 공동체가 목적이 아니고요. 하나님 나라와 의가 목적이 아니고 내가 많은 돈을 내 것으로 만드는 것이 목적인 사람이 대부분이에요. Pero halos lahat ay hindi para sa kapakinabangan ng pagkakaisa ng simbahan o para sa gawain ng Panginoon, kundi para sa pagkakamal ng mas maraming pera. 그러나 다윗처럼 솔로몬처럼 아무리 많은 재물을 이제 갖고 관리한다 할지라도 그건 내 것이 아니기 때문에 그걸 하나님의 뜻대로 잘 사용하는 것이 달란트요 은사인 거예요. At katulad ni David at ni Solomon, bagamat napakarami nilang mga kayamanan, anong saysay nito, kung kaya't ito ay dapat na gamitin para sa gawain ng Diyos. Ito yung mga talento at kaloob ng Diyos. 여러분 그래서 명심하세요. 하나님이 이 땅에서 우리에게 은사로 재물을 맡기시는 것은 이 땅에서 그저 나 배부르고 잘 먹고 잘 살고 나를 위해 쓰면서 누리라고 주시는 것이 아니에요. Itandaan natin anumang mga kayamanan, kaloob na binigay ng Diyos sa atin dito sa mundo ay hindi lang para magkaroon tayo ng magandang buhay, kumain, at tayo ay magsaya lang sa ating sarili. 내가 이제 구원받아서 오직 그리스도 되었습니까? 이제는 전도와 선교, 교회 공동체를 위해 모든 것을 사용하는 거예요. Anumang salapi o bagay na ating tinanggap, gamitin natin sa pag-ebanghelyo, pagmimisyon, at sa pagkakaisa ng simbahan. 그러나 오직 그리스도 붙들지 못한 사람들은요. 돈을 내 것이라 여기고 돈을 의지하며 잘못된 길을 가요. Pero kung hindi tayo nakasentro kay Kristo, ay lahat ay para sa pera. Sa maling daan ka mapupunta. 그래 하나님의 방향과는 맞지 않은 반대쪽 방향으로 자꾸 삶을 사는 거예요. Kaya yung buhay mo ay magiging salungat na daan kaysa sa Diyos. 그걸 부자라고 그래요. Ito ang matatawag na mayaman. 자 그렇다면 결론적으로요. 나 중심의 사람은 일단 어쩔 수 없어요. 나 중심에서 못 벗어나면 돈의 노예가 될 수밖에 없어요. Sa ating konklusyon, na isang tao nakasentro sa sarili ay magiging alipin ng kayamanan niya. 자 그러면 예수님은 여기서요. 제자들에게 돈의 노예가 되면 안 된다고 말씀을 하세요. Kaya ang sinabi ni Jesus sa mga alagad niya rito na hindi sila dapat magpaalipin sa pera.
돈은 교회와 전도를 위해서 아주 유용한 도구로 사용될 수 있어요. At napaka-kapakipakinabang na instrumento para sa simbahan o para sa pag-ebanghelyo ang pera. 그러나 부자 되는 것이 목적이다 그러면요. 일단 그 돈을 여러 가지 재물을 이용해서 마귀가 나를 묶고 끌고 가기 때문에 그 인생은 망치는 인생이 되는 거예요. Ngunit kung mali ang layunin mo sa pera na iyon, maaaring ito yung gamitin ng dyablo para talian ka at ito yung sisira sa buhay mo. 오늘 본문에 나온 청년은요, 부자지요, 높은 간원이지요, 뭐 바리새인처럼 경건한 자지요, 뭐 하나 부족함이 없는 것 같은 사람인데 돈 중심이 되어버립니다. At itong binatang mayaman nga na ito, na nakasentro sa kanyang pera, doon siya nagtitiwala, ay nawala sa kanya wala hanggang buhay na dapat tanggapin niya. 나중심의 근본 문제를 그대로 붙들고 이 땅의 우상 숭배의 근본인 돈 중심을 이 함께 붙들고 있기 때문에 이 땅에 살면서요, 이 살면서 받아야 될 목적이 구원인데 이 구원을 못 받는 이런 자리에 있게 된 거예요. At yung pangunahing problema na hindi niya nalalaman ay sa pamumuhay niya sa mundo nito, yung buhay na walang hanggan o kaligtasan dapat tanggapin niya sana ay hindi niya nagawang tanggapin. 그는 이제 사실 많은 재물을 가진 사람이었는데요. 사실은 자기가 재물을 소유한 게 아니고 자기가 소유한 그 재물에 그 돈의 노예가 되어버린 거예요. At bagamat tila sa paningin ng mundo napakarami niyang kayamanan, ngunit ang katotohanan, hindi naman sa kanya yon, kundi alipin siya ng pera. 노예의 특징은요, 주인이 시키는 대로 하는 겁니다. Ang katangian ng isang alipin ay sumusunod lang siya kung anong sabihin sa kanya. 그래서 돈을 위한 길이라면요, 빨아서 빼라면요, 돈을 벌 수만 있으면 돈 따라가는 거예요. At kung para sa pera, susunod siya. 그러니까 돈의 노예지요. Kaya alipin siya ng pera. 그러나 돈을 자기가 컨트롤할 수 있으면 자기가 돈의 주인이 될 텐데 돈의 노예가 되어버리면 끌려갈 수밖에 없어요. Ngunit kung magawa niya pangasiwaan yung pera na yun, ay magiging Panginoon siya nito. Ngunit kung siya'y maging alipin ng pera, ay hindi ito makatutulong sa kanya. Siya ang hihilahin. 본문에 나오는 청년은요, 돈의 노예가 되는 것이 얼마나 심각한 문제인지 보여주고 있어요. Dito nga sa teksto ay pinakikita kung gaano katindi yung problema na pagiging alipin sa pera. 인생의 목적은 나중심인 하나님의 이 원죄, 영원한 지옥 정보를 받아야 될 원죄의 사면 복권받아 영생을 얻는 것입니다. Pinakalayunin ng buhay ay magkaroon ng kapatawaran sa kasalanan at pagtamo ng buhay na walang hanggan. 영생을 얻은 사람은 교회 중심으로 전도와 선교를 위해 쓰임받으며 사는 거예요. At yung mga tumanggap na ng walang hanggang buhay, sila ngayon yung namumuhay na nakasentro sa simbahan at nagagamit sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 여러분 알다시피 나는 신학교 자립과 이 어려운 교회들 자립을 위해서 자립 사업을 많이 했었어요. At katulad ng alam nyo, para sa pagsasarili ng ating seminary at ng mga simbahan natin ay nagkaroon tayo ng self-supporting business. 말은 교회 자립이라고 했지만 실은 그 필요한 돈 좀 구하려는 돈 중심의 상태 속에 벗어나지 못한 거예요. At sa pag-iisip man na yun ang layunin, ngunit wala nagawa kundi natali lang doon sa pagiging nakasentro sa pera. 근데 그토록 노력을 했는데도 다 실패했어요. Kaya hanggang sa huli, nagsikap man ay nabigo pa rin. 전부 내려놓고 주님만 바라봤는데 그때부터 회복을 시켜주셨어요. At nang ang lahat ng bagay ay ibinaba na, tumingin lamang sa Panginoon, dun pinanauli ng Diyos ang lahat. 그 주님만 바라보니까요. 딸락교회 2020년 1월에 개척했는데 2020년도에 교회당을 자체 안에서 지을 수 있게 됐어요. At nang sa Panginoon lamang tumingin, ay nangyari ng simbahan dun sa Tarlac ay naitayo noong taong 2020. 아무리 교회를 위하여 전도를 위하여 추진하는 일이라 할지라도 돈 중심 되어버리면 마귀에게 쏙습니다. Gawain man na pag-ebanghelyo, pagmimisyon, kung maging sentro ka sa pera, dadayain ka ng dyablo. 오늘 나오는 부자 청년은요, 하나님이 계셔야 할 자신의 마음 중심에 자신이 주인 되어 앉아 있는 상태에서 돈을 의지하고 있었어요.
At dito nga sa isang binatang mayaman na siya ay nakaupo sa sentro ng puso niya bilang Panginoon sa halip na ang Diyos. 그에게는 하나님보다 더 중요한 것이 돈이었습니다. Siya ay nagtiwala sa pera. Ito higit na mahalaga sa kanya, para sa kanya kaysa sa Diyos. 그래서 돈을 의지하며 돈을 붙들고 살고 있었어요. Kaya nga namuhay siya na nagtitiwala sa pera. 근데 결국 그 돈이 나가 나의 우상이요, 그 돈이 나의 우상이 되어 우상 섬기지 말라고 하는 하나님의 계명을 어기고 있는 사람이 된 거예요. Ngayon sa huli, siya na nag-iisip na sumusunod sa lahat ng kautusan ay binali niya ngayon yung kautusan na huwag sumamba sa Diyos-Diyosan. 바로 그것이 마귀를 따르는 삶이요, 구원의 길로 들어설 수 없는 원인이 된 거예요. Dahil ito yung naging sanhi na hindi siya mamuhay na tanggapin ang daan ng kaligtasan sa halip ay sumunod sa dyablo. 지금 교회 다니는 교인들 대부분이 여기에서 못 벗어나고 있다는 사실을 여러분 명심해야 돼요. Kaya tandaan natin yung katotohanan na karamihan ng mga nasa simbahan ngayon o nagsisimba nga ay hindi makalaya sa ganitong kalagayan. 그러면 첫째로 우리에게는요, 가난에서 못 벗어나고, 둘째로 부한자들은요, 그 부유에서 못 벗어나요. Una, hindi makalaya sa kahirapan at yung mga may kakayanan o mga mayayaman hindi makalaya sa pagiging mayaman nila. 전부 내려놓고 회개하고 주 예수 그리스도만 붙들어 버리면 돼요. Kaya una, dapat na ibaba nila lahat ng bagay at sumuko sa Panginoon, tanggapin lang ang Panginoon sa Kristo. 오늘 본문 28절로 31절에 보면요, 예수님은 두 가지의 다른 삶이 있다는 것을 말씀하십니다. Sa mga talatang 28 at 31, sinabi ni Jesus ang dalawang uri ng buhay. 첫째는 이제 그리스도와 복음을 위해서 사는 삶이며, 이것은 반드시 영생을 받는 삶이에요. Una yung buhay para kay Kristo at sa Ebanghelyo. Ito yung buhay na siguradong magtatamo ng buhay na walang hanggan. 이제 둘째는요, 집이나 형제나 자매나 어머니나 아버지나 자식이나 전토를 위해서 사는 삶이에요. At ikalawang klase naman ng buhay, namumuhay para sa sariling tahanan, sa mga kapatid na lalaki at babae, sa ama, ina at mga anak o sa lupa. 바로 이것이 예수님이 말씀하시는 부자의 삶이에요. Ito yung buhay ng isang mayaman na binabanggit ng Panginoong Jesus. 하나님 나라에 절대로 들어갈 수 없는 삶이에요. Ito yung buhay na hindi kailanman makapapasok sa kaharian ng Diyos. 그래 예수님이요, 예수님의 진정한 제자가 되기 위해서는 집이나 가족이나 소유까지 전부 포기할 수 있어야 한다는 말씀을 주셨어요. 명심하시기를 바랍니다. At pakatandaan natin na sinabi ni Jesus dito, kung nais natin maging tunay na alagad niya, ay dapat na isuko natin maging sarili nating tahanan, pamilya o mga ari-arian man. 주님이 우리에게 필요한 것은 맡기십니다. Dahil ang Panginoon, siya yung magbibigay ng mga kailangan natin. 근데 마태복음에서도 말씀하시지요. 두 주인을 섬길 수 없다고 하셨어요. Sasabi sa Ebanghelyo ni Mateo na hindi tayo makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. 파스톨들 중에서도 돈과 그리스도 두 주인을 섬기려고 애쓰는 사람들이 많아요. Paging sa mga nagpapastor na ay maraming namumuhay na si Kristo at ang pera ay kapwa pinaglilingkuran. 이 구원받은 우리는요, 앞으로 남은 삶은 주님의 교회와 전도와 선교를 위한 삶이에요. Kaya para sa atin na naligtas na yung natitirang buhay natin ay para sa pag-ebanghelyo, sa pagmimisyon at para sa simbahan ng Panginoon. 그래서 먼저 first of all 하나님의 나라와 의를 구하면 나머지 모든 것은 다 채워주신다고 약속하셨어요. Una sa lahat ay hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at katuwiran niya ay tunay na masumpungan natin. 세상 현실에 절대 속지 마시고 오직 주님만 바라보며 보좌의 축복을 누리시며 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalang ko kayo sa pangalan ng Panginoon na huwag kayong magpadaya sa realidad ng mundo na ito, kundi tumingin lang kayo sa Panginoon at maranasan niyo ang pagpapala ng trono at magtagumpay. 기도하십시다. Tayo manalangin. 사랑하는 주님, 나중심의 심각성을 깨닫게 하시고 참 부자 청년을 보며 돈과 구원의 관계를 잘 말씀해 주심을 감사합니다. Mahal na Panginoon, salamat po pinaunawa niyo po sa amin gaano katindi yung problema ng pagiging sentro sa sarili at sa pera
At ganoon din, ano yung ugnayan ng kaligtasan sa ganitong kalagayan? 물론 모든 일에 돈이 필요하나 절대로 돈 중심, 나 중심 되지 않게 하옵소서. Kailangan man namin ng salapi sa lahat ng mga gawain o mga bagay, ngunit nawa hindi kami maging sentro dito o sa sarili man namin. 오직 그리스도로 담내고 교회 중심, 전도와 선교 중심의 삶을 사는 저에게 필요한 모든 것은 하나님이 공급하신다는 사실을 명심케 하옵소서. Nawa ay hamong pakatandaan namin na ang lahat ng bagay, ikaw ang magsusupply nito sa amin at mag-isentro lamang kami sa Panginoon Jesucristo at hindi sa pera. 그래서 우리가 추구할 것은 언제 어느 때 어떤 상황에서나 오직 주 예수 그리스도만 집중하며 부르며 살게 하여 주옵소서. Tulungan mo kami tumuon lamang, tumawag lamang sa Panginoon Jesucristo sa lahat ng panahon sa ang lugar man kami naroroon. 물질이 풍성하든 어렵든 거기에 절대로 매이지 않게 하시고 오직 주님이 공급하시는 대로 감사함으로 나아갈 수 있게 하옵소서. Sa kasaganaan man o sa kasalatan man ay hindi kami matali sa anong kalagayan man, ngunit magpasalamat kami sa kung anong bagay na ibinibigay mo sa amin. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan pa Jesucristo. 아멘. 아멘. Amen.